Wa man kabila og duha. Usa ra may nabila. Di nalalis na kay mingon na may jurisprudence ang abilino. Ipugos gyud mang higala og insert tong abilino mao na gyud ni. Ang Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people, peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, sundanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. nagunas to maskutanan karong nga buntaga makigsunan. Senado nag-convene na gyud kagahapon human kalit nga nibutho si Senador Francis Chis Escudero. Gisugat pa kinugpakpak gikan sa mga tao dito sa gallery. Straight to the point. Nideklarar dayon ang mga senador nga sakop sa minority nga duna na sila'y quorum kay 12 na ang present og nibakante na ang tanang posisyon. Straight to the point. Si Senador Sherwin Gatchalian mao gipili nga Senate President pro tempore. Og acting Senate President. Straight to the point. Kantanig pagtagad lubutaga mahigala. Samtang medyo grabe way hunong ning atong Senado mga kaigalaan. Kada adlaw murag teleserye labaw pa sa labihan ka thrilling kay mahigala matag adlaw murag sa salida pa nagatang gyud ka kasamang kay. Straight to the point. Unsay sunod nga mga mahitabo. So gahapon mga kaigalaan na dunay pagtunga ni Senador Chis Escudero og unya duna na mahigalay og ang minority may pasultion ang grupo mahigalan na Win Gatchalian okay na sila. Doon na naikurong busa ila mahigala nga gideklarar ang tanang mga positions as vacant o gi-elect mga higala dayon pro temp si Senator Sherwin Gatchalian. Straight to the point. O gunya ang lain mahigalang mapagan aniron ang Senate Blue Ribbon Committee gipanguluhan na ni Senador Erwin Tulfo sa ila mahigalang pagkuha panudlo na og bag-ong chairmanship mga kagilaan. Bag-ong mga chairperson sa nagkadaiyang komitiba. Straight to the point. So sa may mahitabo mahigala ron sa gikatakda ng Senate Blue Ribbon Committee hearing nga ipatawag ang 18 Marines. Straight to the point. Under mahigala sa leadership ni Alan Peter Cayetano. Gubot pa ni Slukot mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Ato ni hatagag pag hisgot rumutaga simple ra ni mga kaigalaan. Kay mura man og malibog tayo ng kalakihang uban. So ang gilalisan ani mga higala kung kadtong nahitabo kaghapon nag-constitute pa og quorum wa ba. Dako kayo nga butang gumikan kay mo na mag follow diha kung legitimate ba ang mga nahitabo kaghapon o dili. So ang basihan may higala unsa man duha ra ka numero ning asa man kwintada di ay og basihanan sa simple majority nga makadeclare og quorum. Arribas 24, tungod ka 24 mga senador, or Arribas 22, ka 22 na lang kuno habilin nga naa gawas nun ng mga senador. Ato ni hatagang pagtagad lubutaga mga sukit tigpaminaw. Kay medyo naadiha mahigala na hitabo nga og ari ka mahigala dumadapig ka makigalaan sa wa pay labot niya ako isgutan ang balaod og sa aktual nga mga panghitabo mahigala kay mahitabo mo gani dunay balaod doon na pod mahigala puwersa ana asa ang puwersa mahigala aning napitaron. So gawas ana kiniya mga DDS mga sukit tigpaminaw og di pa na to unya na tang isgut balaod kadto mga pabor mahigala sa mga Duterte maingon jud nga Ares 24 ang ihap day Ares 24 ang kadto pong suko sa mga Duterte may kailang Ares 22. Oy! So atong i-simplify asa man maggikan ang kwintada sa 24 ka mga senators o 22. Ang kinini ang grupo mahigala ng Win Gatchalian naningkamot yun to mahigilag bira o duha ka senador kay 13 man yun. At least kung doon ay 13 maka-elect o bagong Senate President. Ang ilang gibira yun, duha ka senador at least. Or tulo ka senador baka, mas mulapas pa. Kaya aron pagkuha ng yung quorum ba, o pagkuha mga higala o maka-elect kag Senate President because under the Constitution, kinalan magyod niya ang Senate President mga kaigalaan,
maka-ili ka og Senate President kung kinahanglan nga doon na mga higalay 1/2 plus 1 sa all its members. So, adto ka mo ihap sa 24. Muna nga, ang ilang gibila yun, duha or tulo, wa man madaas jinggoy. Kaya primero ito day, ang hung ato na anay duha nga mada. Kuha gyud duha raway libog, no? Para og duha makuha, at least kuha ang 13, wa nay angay panglalisan. Karon kay maglalis man nga asa man sugod ang kwintada, ari sa 24 or ari sa 22. Asa man kuhaon ang kurom. Nakabira pag duha unta mga higala ang grupo nila ni Win Gatchalian day mingon na, okay na, 24 makuha. Usara man ginabira. Si Chis Escudero na ginabira. Adi Arenas 22 ako haon ang kwan, ang kwintada. Ato na tayo pagtagad ng buntaga mga higala. Asa man gyud ato isgutan ron tong taon mga sugid nagpaminaw. Unya ang pagan ini ang Senate Blue Ribbon Committee. Kay sa ila mga higala ni Win Gatchalian nga grupo, si Tulfo naman, mo'y chairman mahigala sa Senate Blue Ribbon Committee. Ang dinis kang Cayetano, pabilin. Ngas Cayetano mo'y Senate President, ang iya mahigalang mga chairmanship sa mga committee ba pabilin, gumikan kay wa man mahigalay na hitabo nga kurom, kay dosi raman, mo na ilang argument. So, importante kay ni mga sukid di paminaw, madayon ang hearing or dili. Ikatakda na god nga madayon karong buntag mga higala. Nya ang pikas gabahin pod naningkamot sila nga di gyud madayon. Nya kining pagpaningkamot nga di madayon mahigala medyo prangka-prangka lang pagka-istorya makigalan kadto mga na-involve ani. All the way to the Malacanang mahigala do na may mga na-involve ini. Sila si Amina Pangandaman, sila si Lucas Bersamin, Trigib Olaybar, Adrian Bersamin, Jojo Cadiz, na nagunas doorstep sa Malacanang. Kung madayon na mahigalang hearing, bida, dako man kayo yung buto ni karong adlaw. So, imuon yun ang tanan nga dili madayon ang hearing mga kaigalaan. Straight to the So, point. kisa may pagan iron, ang Senate Blue Ribbon Committee hearing, madayon or dili, kani lahi na po ning isgutanan, kay medyo madugo man ni Indekin. Na ay problema ani, ato ning isgutan niya tong taod, mga sukid tig paminaw. Kay mo insist mahigala ang grupo ni Alan Peter Cayetano, madayon, ang hearing karong adlaw. Ang grupo pong Win Gatchalian, nag-issue na maganig memo si Win Gatchalian, work from home lang sa ta. Dinhin na to maisgutan ang balaod, purely balaod, og asa dapit mahigala ang puwersa pod, no? Dako ning isgutanan mga kagilaan, ato ning tagag pagtagad rubuntaga sa ato paban-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kining point. presence si Chis Escudero kagahapon, at least naghatag lang sa mga higala gray area indekin. Mao ra gina. Kay obvious man 24 mga higala ka senators at tukhaon may higalang kwintada sa 24. Kinahanglan mo bira sa duha, wa ka bilang duha. O nakabira pag duha, wa na ilalis, 24 gyud. Wa man kabira, di usal man ginabira, di 24 to kita hon. Medyo nahimo tangkuan aning kalaki hada. Kantanig pagtagad rubuntaga mahigala sa atong paguban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. So, medyo madugo ron ang Blue Ribbon Committee hearing o madayon ba or dili. Paningkamutan yun ang latanan nga dili madayon kay dakong bulabog ni. Dako man yung buto mga kaigsunan. Dako kay buto og madayon mga higala mo na paningkamutan nga di gyud madayon. So, dunay gray area katong presence ni Chis Escudero paghatag to gray area lalisono na. Kay wa may lalis unta to mahigala kong kwan. Kanya na taod ha kay aron na explain tanig maayo mga sugid tig paminaw. Samtang sa pikas nga bahin mahigala mga balita, dugang mga balita din sa ato. Mga nagtagak-tagak nga bato o rockfall sa National Highway sa lungsod sa Sugod gi kabalakan mahigala nga makahatag og risgo sa mga motorista nga moagi sa maong lugar. Kabilin pa kini sa nahitabo nga kusog nga linog didto sa Northern Cebu. Straight to the Labi na point. kini nag-uwan-uwan mahigala bitaw nakalabay ta na mahigala sa may sugod area day murag kuyaw-kuyaw gyud no. So kung mag-uwan-uwan medyo lisod kayo sa bako mga tagak na mahigala mga dagko mga bato diha. Perti ka delikado mga sukin tig paminaw. Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, mga higala arita sa atong pag-evaluate ini nahitabo kagahapon.
Kanang klaro-klaro lang nga evaluation ba. So mahimo nga nining akong pag-evaluate sa kaso may gala sa balaod o sa aktual nga mga mahitabo, mahimo nga ang naminaw nako ron dunay malipay, dunay di malipay, pero mao ni ang atong discussion mga higala, no? Pasubay to sa balaod ni. Ani tabo mga kaigalaan, asa man mag-ihap di ay 24 ba or 22 sa quorum sa Senate. Actually kini mahigala sumpay-sumpay rin tanan ha. Katong nahitabo pag May 11 katong ni dagan si bato gigukod mahigala na sumpay ra ni tanan. Unya gamit mahigala ni nila karon nga gahapon nga mao na ni kini ni ang quorum na kay dunay kini ni ang gibasihan po sila. Og ari ka mahigala sa kang Cayetano Group, of course, mingon nga naa sa constitution 24 senators busaan ha kwaon ang kwintada. Mingon po sila dili man kay do na may Abilino case day. Ngatong 1949 to dugay na kato kasuha ba aning sitwasyon. Pero imong basahon ang facts mahigala medyo dili good exactly the same ang facts mahigala adto maong kaso katong Abilino case kay usas mga senador adto dili na wa na sa Philippine jurisdiction didto man mahigala sa Amerika ang usa ka senador adto so lahi to nga sirkumstansya pero kani sumpay nila mo to nga ilang gusto nga dakpon sa bato ipadago sa dahig. Kay og mapada sa dahig, same naman siya og facts sa kang kwan. Kini ni ang Abilino. Kay di naman sa maabot within the jurisdiction sa coercive power mahigala sa Senate. Ba't karon 24 man kay naaman 24 man ka senador. Naraman si bato within the Philippines. So ang kwintada mahigala 24 ang gibirag yun unta sa grupo mahigala nilang Tito Soto. Duha gyud ka senador at least para matrisi wa nay lalis. Ni kamot sa bira ana day. Problema wa man bada. Usal ba ginada. Kay nabira pa wa nay lalis. Kay okay. So natawa nakuha na nato ang majority. Which is why lalis kung duha pay nabira kay kako masag 13. Kay ang majority gyud mahigalas 24. Amin gani kag quorum majority mahigalas simple majority 1/2 plus 1 maura. Para makahimo siya og legitimate business. So pila may 1/2 plus 1 anang 24 senators. Di 12 ang 1/2 plus 1 13. So kung nakabila sila og duha kay 11 naman sila daan nabutang naman nig 11 god kay si Bato nagtago-tago. Ilang gipadakop sa Jinggoy to gibalhog na prisuhan mga sukit di paminaw. No? So nabutang na siya mahigalag 11 ang mutunga diha makaigalaan sa Senado. O makabila sila og duha, matrisi sila. So wala na ilalis. Ani tabong ron usara may nabira gyud. Si Chase laman mga higala. Kay si Jinggoy sugot magmaprisos Jinggoy. So ang gigamit ron kay kung nabira pa duha day, wa na problema kay na mo may gingos konstitusyon so na naman. Wa na hapsay na ta. Wa man kabila og duha. Usara may nabira. Di nalalis na kay na may jurisprudence ang Abilino. Ipugos gyud mga higala og insert tong Abilino mao na gini. Ang pila og duha. Usara may nabila. Di nalalis na kay na may jurisprudence ang Abilino. Ipugos gyud mga higala og insert tong Abilino mao na gini. Ang mao na gini basihan. Simple arithmetic lang na itong gisgutan ha. 24 asa man tawo base sa 24 o sa 22. Kini kadugayan ng mga senador basta kay magkapaldo-paldo na sa mali-malitang kwarta di na magkamamuhi. Kuyawan ni kay basta maanad na expose bitaw sa billion di na kamamuyap ginagmay. Maayo mo ihap may galas dinagko bro di na kamao mo ihap sa ginagmay. Atol ni agi katawa-katawa mga sukit dig paminaw. Okay. So kanang 24 senators under mahigala sa Constitution ang quorum niya 13. Mao'y basihan mga higala kung mag-elect ka og Senate President. Naman na sa Article 6 Section 16 Paragraph 1 sa atong 1987 Constitution. Straight to the point. Ang problema ron kay kanabang
saan ko pag-explain ha nga, sayon sabton ba? 24. Lisod sila kuha ng 24, kay mo kuha kag duha, mo bira kag duha, aron na ay majority kay sa pagkakaroon magud mahigala ang majority kung imong tan-awon diha sa grupo ni Cayetano kay kini magud si Jinggoy Estrada o si Bato, kwintada pa magud na appeal po si kwintada na sila. Senador pa magud na sila. Kay naaman under the law o ganus a mahigala ang senador nga consider dili na sa senador. As of now senador pa man sila. So technically si Alan Peter Cayetano mo ay president sa Senate. Pero ba na ko i-explain ha, naibalaod pero niapod mahigalay gray area nga tuwa dito mahigala ang puwersa. Kaning tanan nga nahitabo, sukad pa itong sumpay-sumpay ra ni. Katong pag-walk out nila last week. Kaya ang gusto ko sa majority nga pwedeng makavote, maka-appeals discussion o makavote tong wala dili present diha sa Senate, online voting. Kung napasar to mga higala, makavote man si Jinggoy. Kanto para kang Jinggoy to, dili to tanaw na ko ha. Ako klaro-klaro ang analysis, dili to para kang Bato. Para kang Jinggoy to o para ton Lanchis pananita mga preso sila o si Joel. Kasi Bato di man to bisa mag online, di to online sa Bato, dakpan to sa Bato online to. Kay matrace man ka. Maklaro man imong GPS unya og kuan ka naman maayo kay na mga NBI mo himo ana hasta na mga taga si IDG nagon na tanan puwersa sa gobyerno, na tanan resources. So masakpan ka. Labi na mo apil kag session malangan. Kini ang ilang tuyo ato prangka-prangka lang mahigala tuyoon to nila sa kang Cayetano group nga pwedeng makaboto total online naman karon tanan na gamit naman mao naman ni ang gipanggamit bisan eskwelahan gamit na mag-online. So mo-adapt na tani. Pero ang sa minority mo babag sila aron nga dili manghigala maka wa na din makaboto kay panalitan na kaboto Jinggoy wa man. Manada. So og ilang ipapriso ning ta sa majority sila na imuhawd kayo di naman mo makaboto na nagprisuhan. Pero na-approve pa mga higala ang katotoang amendment Marcolita, makabuto sila. Dili inani. Muna nga ang majority i-post nila mahigala nga ma-approve ang online voting, mao naman nagipang gamit karon. Ang sa ila pod mahigalang Tito Soto nga grupo dili nila ipa-approve. Kay di na sa may mag-control sa Senado, dili na makuha ang inig-voting mahigala ang kinini ang majority. Sumpay to. Munang walk out sila. Kato pag walk out nila, parliamentary tool to. Ila tong strategy ba? Walk out. Mabitan dako kay role si Senator Subiri. Sumpay ning nahitabo ha. Sumpay-sumpay ra ni hashtag hapon. Ni walk out sila, it was a parliamentary tool. Aron pag walk out nila, gi-adjourn ni Tito Soto, so humana. Ingon si Peter Cayetano, okay, Lunes na lang ta magtiwas. Pag Lunes, gidakop si Jinggoy, way sesyon. Sagol protesta ang ilang gihimo mahigalang Cayetano, wa sa mutunga mga higala. Parliamentary tool sa ito gihimo ni Cayetano. Nga wa sila mutunga pag Lunes, wa sila mutunga pag Martes, because kung mutunga sila, makonstitute ang quorum. Unya adto mga higala, mutunga sila, na ay quorum, mo'y pag balinichis, valid tanan. Valid tanan. Kay ang question mo rin, may quorum ba o wa ba? Kung nitunga sila si Cheese Escudero, kumplito sila pagtunga, so declare quorum. Kay 1/2 + 1 naman. Way lalis quorum yun. Unya, mo'y pagbali ni Cheese, way problema. Muna nga, kantong ilang gibuhat ni Alan Peter Cayetano pag Lunes, wa sila mutunga, pag Martes, wa sila mutunga, pag siguro nga di makakuha og quorum, dili ma-legitimize ang action sa Senate nga nahabilin nito mga senators. Pag siguro to, nga dili mga higala actually day kini kabantay na masla day. Kanang ka Cheese nga padu mo bali. Kabantay na sila na, dili na sa mga kwan. Dili na sila ingon nga mga tang-an sa na sila mga sukitig paminaw. Gipangbira na gud, kasabot na gud sila nga gihulga kaso ninyo mga priso mo o mubali mo do speakers way problema. So inigbira mga kagalaan na ibaw na sa daan nga og mutunga sa tanan unya mo'y pagbali ni Cheese dito. Pag primero declare ang session quorum, way lalis quorum gyud. Kay tunga man sa tanan. So kumutunga ko sa tanan 22 lang tunga day. Mo nang Abilino case actually. Pag sugod sa Abilino case 22 lang ni tunga. Mo na kalainan sa gahapon. Ug imong palawman ang
sabot sa jurisprudence. Ang usa katong Abilino case nga mo ilang ipugos o gamit tuas Amerika ang usa ka senador dili sa under sa Philippine jurisdiction at the time. Wala may coercive power ang atong Senate to amas gawas nasod. Ikaduha, pagsugod itong Abilino case, nagikulong nga klaro. Muna ang sila cheese katong Lunes, Martes, wa sila mo nga para di magka-constitute og quorum. Ila tong parliamentary tool pag siguro nga karong adlaw madayon ang Senate Blue Ribbon Committee. Straight to the point. Kay kung panalitan og wala to mahigala mo tungas cheese gapon day. Madayon ang Senate Blue Ribbon Committee karon, buto man gyud dako. Nakadtong pagtunga ni cheese questionably pa na. Actually, questionably pa pero nakahatag sa gray area ba? Nakahatag sa gray area. Nani mo guni? Kung 24 ka mga senators, ang iyang quorum umuip ho ng 24 is 13. 1/2 plus 1. Karon 22 naman sa kabuok. Ang ilang basihan 22 na lang. Muna kung ingon, og ngarikas-pikas ang basihan 24. Kay sinitor pa man si Bato og si Kwan. Technically sinitor pa man si Bato og si Jinggoy. Bisag na priso na Jinggoy sinitor pa na. Muna ni tabo mahigala bisag si Laila de Lima pagka priso sa una nakapasal pag resolusyon. Muna klaro ho na to ha, prangka-prangka ni pag-istorya ha. Kalas Jinggoy sinawa pa man ang konbikto. Pero og ari ka sa ilang grupo ni Win Gatchalian, ang basihan na 22 na gyud. So unsa may obvious sa mga tao? Kung 22 ka 11-11 man, ang ilang basihan kung makakuha mig usa 12 na, di kami mo oy majority. Naghatag sa gray area. Lalisunon pa nang dako. Kay kung wa mo tunga si Chis wa may lalis day. Awa gilalis didlak gyud kay unsir man mo. Nya unsi mi diri. Pag tunga ni Chis malalisuno na. Kay mo ang ato basihan ang kwintada ang 22. Kanang pagtunga ni Chis dako na faktor. Kadto kang subiri nga siya mo'y nag-lead sa walkout last week. Dako tong faktor. Muna nga para sa mga nasuko sa mga Duterte, hero na subiri. Pero sa mga DDS, suko na sa subiri day. Kining kan Chisad, hero ni si Chis mahigala sa mga nasuko sa mga Duterte. Pero sa mga DDS, hudas ni si Chis. Nga naman, pagtunga ni Chis gahapon, nakahatag sa gray ba? Gray area. Dili sa black and white day. Nabutang sa lalisunon. Kay, kung wa pa mo tunga si Chis, wa may lalisunon. Wa may lalisunon. Karon na ang lalisunon, asa magkuha ta og kwintada sa 24 or 22. Ngano na lalisunon, pagtunga ni Chis, mo insist sila nga 22 to kuhaon. 22 to kuhaon. Nya ngano nito nga mas Chis? Tungod sa pressure mga sukid ti paminaw kung imong basihan ang pamahayag nila ni Jinggoy nga gihulga sila, mapriso ka, pasakaan kag kaso kung di ka balhin dire. Nya si Chis Escudero mahigala doon na may kaso ni. Plunder man sa ning iya mga sukid ti paminaw. Si Joel Villanueva plunder man sa ning ilang kaso. In fact, kini si Chis malagmit gani mga higala kini kan Chis. Naa na ni. Malagmit day kay humanagod last May pagod nga nagtubag sa county affidavit sa plunder case. Malagmit gani nga doon na ni kaso, doon na ni warrant gahapon og inan Chis na warrant to. Unsa man di kamtunga dito? Ha? Ang pagtunga ni Chis Escudero lalisunon. Kay wa mo tunga si Chis, way lalisunon. Unsi lamang gyud sila. So ang pagtunga ni Chis nahimong lalisunon ug mo nay ug adto ka sa pikas mo nay nindot kay kung lalisunon na ug moabot ta nga tos korte unsa may mahitabo. Moadtos kay Tano sa Supreme Court naay katarungan sa kay Tano mahigala. Naay katarungan sa kay Tano under sa Constitution ug kanang gamit nga Abilino case dakong lalisunon sa nahitabo kagahapon. Pero while pending sa Supreme Court ang kaso day, kinsa may gamhanan ron. Diha man ang problema ron kay si Win Gatchalian mo may di-recognize sa Malacanang. Sila lang sabot-sabot dito. Bisa pag may kag-legitimate si Cayetano under the Constitution but ang di-recognize sa Malacanang si Win Gatchalian man. Inigmando ron sa mga empleyado sa Senate ang Sergeant at Arms, naghimo mag-ang kagulingong Sergeant at Arms. So wala ko gingon, madayon ba ang hearing sa Blue Ribbon karon or dili? Dakong questionable. Nga naman inigmando ni Alan Peter Cayetano mo mando man sad si Win Gatchalian. Di doble. Asa man ang puwersa. Wala, og bikag balaod, okay, mahimong mo pabor ni Cayetano balaod po sa actual implementation asa man. Na may Sergeant at Arms si Win Gatchalian, doon na po ikang Peter Cayetano, asa man mo tuo ang uban.
O mingon sa Cayetano, mag-hearing ta karon, mingon sa Win Gatchalian, di tayo hearing, wa tayo hearing. Asa man. Ang nakangilngig, kay ang support sa Malacanang naa ni Win Gatchalian. So kumupadag pulis dito, si John Vic Remulla. Magkagubot na po ang Senate madugo ni ron. Muna nga, magampo ta nga, di na lang, no? Nga di na lang inanaunta ang resulta may gala. Kay mo insist si Cayetano, doon naman sa katarungan nga mo insist siya, kaysa may Senate President. Pero mo insist mga higala sa Win Gatchalian o mangayog support kan John Vic, sila may suportahan day. Sila may suportahan namin ngayon may pulis nila nga kwan among pa. Sila daan mo ni ang Senate. Sila daan mo ang Senate. Ang tuyong sila daan nga di makasuod ang mga witnesses sa Blue Ribbon ni Cayetano. So katong 18 Marines di mo kasuod na mo. Walay hearing. Inana ba medyo binastusay ba pero mo na yung mga mahitabo ron. Ako nang gi-forecast daan ha. Pariha mo insist, pariha dunay mga katarungan. Kay kining kang Win Gatchalian, nama sa iya katarungan nga lalisunon pa kaayo. Pero while lalisunon pa, while pending pa ng lalisunon, budagan sa korte mga sukid dig paminaw, while pending sa korte na kinsa may mas gamhanan aniron. Ang dunay support sa Malacanang mooy gamhanan sa pagkakaron. Ngano man ang Senate Sergeant at Arms panalitan empleyado kakaron sa Senate asa makamutuo day. Ari ka mo tuong Cayetano nga, mutunga taha kay maghiring ta, or ari ka mo tuong Win Gatchalian, work from home na sa taha, way mutunga. Asa man ka mo tuo. O niya, ang Sergeant at Arms ni Cayetano, asa may mas gamhanan ron? Ang kang Cayetano nga Sergeant at Arms, or ang kang Win Gatchalian nga Sergeant at Arms, nga naay support from Malacanang. Ini pangayog reinforcement, ana, na ada yon. Mayroon kang padas, Remulla daghang pulis dito na nga, naa. But ang Sergeant at Arms ni Cayetano sa pagpangayo, sa may pangayuan og support nga si John Vic di man iya. So inani ang dagan mahigala sa aktual nga kuna atong tiwasag hisgot unya to taon. Human lamang usab sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Unya mosunod sa to mga lokal nga mabalita. Muni ang mga aktual nga mga panghitabo, mga sugid paminaw pero mga tao take note, ang mga tao nagtan-aw bisan pa man og dunay mga brasuhay dire but ang mga tao nagtan-aw og hain gyud ang sakto hain ang dili. Unay prangka-prangkang pagkaistorya mga sukid dig paminaw. Unya kini si Chase Manggod ang iyang pagtungad ako nga faktor kay nakahatag siya og gray area. Dili na sa black and white pa. Nakahatag sa gray area nga mahimong lantugiunon, mahimong lalisunon. Kay wa pa mo tunga si Chase, dili mahimong lantugiunon. Why lantugi nga naman unsi ra man gyud mo bisag unsa didlak man gyud. Even ang mga tawo mahigalang way background sa balaod kasabot gyud nga di gyud mo makurom, unsi ra man gyud mo. Pagtunga ni Chase, dakong question kurom ba or dili? Diha na mahigala ang lalis. Nya nganong mutunga man sa Chase, number 1, bisa pag madayon mahigala, paunan tala mo ha. Nganong mutunga sa Chase, number 1, bisan pa og dili sa mutunga madayon ang investigation sa 18 Marines karon. Ang nga ni Chase Escudero, gimension gyapon sa 18 Marines day. So medyo alanganin si Chase. Og adto sa speakers nga dito dayonon ang hearing, mas pabor sa dito din. Inantay dayonon hearing kay og madayon ang hearing na mas gihapon ko diha. Ikaduha mahigala, dako yung butang si Heart Evangelista sa doy. Kay muna-huna pa si Jinggoy Priso. Okay to Jinggoy Priso, iyang asawan Jinggoy, pare-parehas ng edad yung asawa. Malagmit to magpuyo nas balay, pero kini si Heart Evangelista day mo Priso ka ganit, suri-suri sa kuspares. Kanang desisyon ni Chase Escudero di sa nalalim mga sukid ng paminaw eh. Kung huna-hunaon ni mo Jinggoy, papriso ko, tut anad na mag-priso, si Chase. Labi pag maingon nga pre, samtang wa ka pre, to kas prisuhan pre, ako lang si atiman ni Heart pre. Ito ato lang agi talaga katawa may gala pero kana si Chase Escudero di nalalim po na iya na agian mga sukid ng paminaw. Bisag ka ng uban nun, Joel God, isunod si Joel udakop na mo na huhungihong na karon. Ha? So, ang pwersa tanan naa mga kagalaan sa administrasyon naa nila tanan ang pwersa busa ang mga tao tikno tan-aw lang og hain mahigala na sakto anigwa na masakto. Mo na ni ang mga sitwasyon pero tiwasan ta hisgot unya taud-taod mga higala human lamang sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one.
Straight to the Ni mga orasan may galato sang paminawon si Senator Win Gatchalian do na sa press briefing ni mga orasan live mga higala gikan sa Senate. Ato sang hatagan og pagtagad mga higala. Wala man sige okay. Si Win Gatchalian kuno be. Ato nga paminawon sa mga kahigalaan. Okay. Binanggit nyo yung pagkakaroon ng quorum kahapon kaya napalitan ang leadership ng Senado. Pero ang pinagbabasihan yung numero ay 22. Pero doon sa roll call kahapon, 24 na senator na pangalan ang tinawag sa roll call. Paano po mapapaliwanag? Wala, iba naman yung roll call, siya iba yung declaration ng presiding officer at that time. At yung presiding officer nag-declare very clearly na ang denominator yesterday ay 22 senators. Sabi ng ilang experts, ang Avellino versus Cuenco ay hindi applicable sa situation ng Senado ngayon dahil iba yung situation ng nangyari noon, 1949. From 1949 to now, in Avellino case is the only Supreme Court case related to quorum. Wala nang iba. No? So until now, ginagamit pa rin yan in cases of determining quorum. Sen, ano pong mangyayari dun sa mga bill na hindi natalakay yung mga pending for amendment sana? Magpapa-special session po ba kayo? Well, yun yung pinag-uusapan namin. Especially, ang isa sa mga concerns natin ay yung 5 general na dapat ma-promote. No? Pero hindi sila na-confirm. At pag lumampas sila doon sa birthday nila, hindi na sila pwedeng i-promote. No? So, unfair naman sa mga general natin na nagsilbi sa ating bansa at sa ating bayan. So, yun ang isa sa pinakamabigat na concern na dapat nating mabigyan ng pansin. Kasi yung 3 days na hindi tayo nagkaroon ng session, hindi rin sila na-confirm. No? So, yun isa sa, para personally, yun ang isa sa mga gusto kong ma-address. No? Yan ang isa sa mga tinitignan namin. No? Ha? How soon? Titignan namin muna yung mga, tinitignan ko ngayon at tinitignan rin ng mga ibang mga senador, yung mga list of bills na kailangan natin matakal, yung mga personalities na kailangan natin ma-confirm. Dapat maipon yung para kung magkaka-special session man, tuloy-tuloy. No? Tuloy-tuloy maaprubahan lahat yun. No? I need to consult our senators first. No? Kailangan natin ma-consult siya. Yung mga senators natin para malaman natin kung ano ba yung mga kailangan natin approvean sa special session. Pero Siya ang magpapatawag o siya ang magpapatawag. So both houses? Both houses 'yun. So that's a good point. We also need to coordinate with our counterparts, ang House of Representatives, kung ano pa yung mga natitira nilang mga bills, ano pa yung mga kailangan nilang gawin. No? sir, how do you... Sayang, kasi kung nag-special session tayo, make sure ma-maximize na natin yung oras. Sayang eh. So, paano po ba Kasi kagabi naglabas si Senator Erwin as the new Blue Ribbon Committee Chair ng notice that the Blue Ribbon Committee hearing today is postponed until further notice. Yung kanyang notice kagabi is postponed yung hearing ngayong araw until further notice. I believe he will... Ibig sabihin ba nito, No, sir? I believe he will issue another announcement. No? Based on my conversation with him, Monday ba? June 8? No? June 8? Monday ang kanyang target. No? Kaso nakikita ng iba na parang yung attempt daw to stop yung pagsasagawa ng Blue Ribbon hearing sa... No, walang attempt. Itutuloy yung Blue Ribbon hearing. That's very clear. Si Senator Erwin Tulfo, the chairman of the Blue Ribbon, itutuloy niyan. Of course, since bagong appointment niya, he has to update himself with the situation and with the pieces of evidence. So, itutuloy niyan. Sir, si Senator Alan Peter Cayetano naglalabas din ng instructions sa OSAA, sa mga empleyado. As we speak now, sino dapat ang pakinggan ng mga empleyado ng mga OSAA doon sa mga instruction na ibinibigay? Dahil dalawa po yung lumalabas na instructions. Well, in duly elected ng majority. Of course, si Secretary Ray Bantug, ang duly elected secretary natin. Ang ating Sergeant at Arms, si General Corpus, wala siya dito, no? Si General Corpus, and of course, yours truly, bilang the SP pro tempore. Senate kung dala-dalawa po kayo ni Senator Alan who are giving orders specifically kagabi.
naglabas po siya ng memo, tuloy yung Blue Ribbon. After an hour, naglabas po kayo ng memo ng work from home. So how stable is Senate with two leaders ordering the split? Yeah, that's why I'm reaching out to our to all our senators, no? Hindi naman ako, like I said, hindi ko tintignan majority, minority. Let's work together, no? Importante na nagtatrabaho tayo. We want to go back to work. Gusto natin na maayos ang takbo ng Senado. Pantay-pantay naman kami na gusto na natin magtrabaho, no? So I think common goal yan ng any senator. So ano po ang report sa inyo? Nag-comply po ba yung Senate employees and OSAA dun sa inyong directive, like yung work from home muna and yung mga Yes, security I think so. arrangements? I think so. Pasok ko lang. I have to, actually, may meeting kami ngayon ni Sec Ray on the situation, and I appreciate si Sec John Vic ay nandito rin to para bigyan kami ng update on the situation. No? So, after this, trabaho na. So nagpakita na si Atty. Morales? Nagpakita sa office? I believe so. I believe so. No? I believe so. Senator Hindi pa, medyo bago pa lang eh. So, yeah, I have to get... walang hearing ngayon eh. So, walang secretariat na pupunta. Yeah. Sir, kung office ng mga senador po ang Senate, bawal lang po yung resource persons to enter the session hall, pero pwede sa opisina ng mga senador? Meron tayong protocols for visitors and guests. So, sundan lang yung protocols, no? Guys, ang importante dito masundan yung protocols, no? Masundan yung procedure natin. Gusto natin safe, orderly ang Senado. Senator, picking up Gusto from natin lahat ng pumapasok dito sumusunod sa mga patakaran natin. Senator- Dahil kung hindi magulo. Senator, picking up from the 2020 House fiasco, nag-hold sila ng session outside of the batasan. And what will happen if magkaroon ng ganong instance for committee hearing or perhaps a session na The most plenary? important is quorum. And quorum needs numbers. No? We have 12, they have 10. No? And the minimum number for quorum is 12. How about for a committee hearing? Committee hearing, if you listened yesterday, all seats vacant. So lahat ng chairman vacant except doon na na-appoint yesterday. In fact, walang mga members kasi all seats pati members ay vacant. So should the PIA or the Cayetano block hold a Blue Ribbon Committee outside of the Senate that wouldn't be recognized? The senators are not precluded from holding meetings, from holding consultative hearings. Ako, ang dami kong naka-line up na consultative meetings in the next few days with the farmers, transportation group, the NVS, logistics group because of inflation. So these are my own initiative na imi-meet ko yung mga different stakeholders to hear their voices, no? And yung mga problema na nararanasan nila. No? So yan, trabaho yan ng mga senador. No, regardless kung anong committee ka, regardless kung anong interest mo. No? Senator, Okay. will you invoke the same na sinabi po ni dating Senate President Drilon na yung 2015 kasama sina Senator Cayetano na ginamit yung same 12 majority? Correct. So- I cited that yesterday in my explanation na hindi bago yung 12 na may quorum. In 2015 meron na ganyan. And I believe kanina meron mga document ako nakita na hindi lang pala 2015 but many times. No? I just need to confirm yung mga years. But definitely in 2015, 12 lang yung senators to determine a quorum. Sir, can we gear towards the impeachment issue? Kasi isa yan sa inaabangan. Will you also be the one to preside? over Well, under the impeachment? rules, since ang Senate President pro tempore ay assumes the acting Senate President, tayo ang magpre-preside, no, ng impeachment. But I will also, since again, no, bago lang tayo, I'll also talk to the Secretary to see the schedule. Sir, so magre-re-oath kayo, sir? Paano ba? Mag-oath taking ulit ang impeachment court dahil kayo na ang presiding officer? Yes, Ganun- yes. When will this happen, sir? Well, I have to consult with the clerk of court, no? Kung ano yung mga procedures, no? But definitely pagbukas ka lang mag-oath. Sir, hanggang kailan po kayo acting SP? May usapan po ba na, kunyari sa special session, sir, magkaroon na kayo ng 13, maging SP ka na, ganon, sir? Possible 'yan. Possible 'yan kung magkakaroon ng 13. Na kailan, sir, mangyayari?
Hindi pa When the natin special alam. session opens, it's possible that ano yun, sir? Sorry po. Kung may 13, no, pwede sa special session 'yan for sure. No, but wala pa tayong pinag-uusapan pa all of these things. Sen, kahapon na aprubahan yung Senate resolution na nagpupush para sa pag-elect ng presiding officer para sa impeachment court. So, ibig sabihin nakapag-elect na sila, which is you. Kayo po ba ang na-elect? No, walang election yesterday. No, we just amended the rules. It's still the Senate President will preside the impeachment unless yung Senate itself will say na and they will agree and say na we elect somebody else. No? So, but as a rule, it's the Senate President. Sir, sorry hindi naman sa minamaliit yung acting. Pero, kamusta yung Senate work with just an acting Senate President and not a real Senate President, sir? Well, that is in the rules. Kasi ang rules natin, very clear kung may mga ganitong situation, dapat tumatakbo pa rin yung Senate. No? So, that's why they appointed an acting Senate President. No? Para takbo pa rin lahat. Lahat pa rin ay gumagana. No? So, that's the essence of why we have that rule. So you are not the institution is not weakened by just having an acting SP. No, it's tuloy-tuloy pa rin eh. As long as the institution is moving, as long as the institution is functioning, then it's performing its duties. Clarification na SP. Kung adjourn na kayo as a legislative body. Yes. Pwede. Kasi the impeachment court takes a life of its own. No? So, separate naman siya from the legislative body. No? Pero may schedule na kasing release. No? So, we have to review that schedule. But, brief naman kami doon sa schedule nung release yun. No? Pero yung re-oath, sir, dapat may session, di ba? It can happen during the impeachment proceedings already. Yes, oo. It can happen during that time. Same senators naman yun eh. Diba? For now, it's the acting Senate President. I have to consult the senators. Sen, balikan ko lang yung sa issue ng pagsasagawa ng pagdinig sa labas ng Senate premises. So, the camp of Senator Pia is not barred from holding a hearing, a committee hearing outside the Senate? A hearing kasi may procedure yan eh. Mag-release ka ng invitation 3 days ahead. Tapos i-advise mo yung legislative office to set it up. Dapat may mga stenographers, etc. No? So, but meetings you can. No? Ang meetings mas liberal ang process. No? You can ask for a meeting or a consultative meeting 1 or 2 days ahead. No? So, or 1 and 2 days after. No? Pero kung related siya sa Blue Ribbon yung kanilang isasagawang meeting outside the Senate, are they required to submit the report sa mismong Blue Ribbon Committee? Option na yan ng who will preside over the meeting. No? Okay? Okay tayo, guys? Sir, di ba nag-approve kayo ng resolution para amyendahan ang impeachment rules para sa gayon ay pwede pong mag-preside ang iba kasi tama ho ba nasa rules dapat Senate President. So since walang Senate President. So kailan niyo po maaaprubahan yung amendment doon sa rules at Aprubahan na. Ano, I mean, sir, di ba sa impeachment court mismo yung kinakailangan aprubahan yung rules? Hindi. Sa Kahapon impeachment inaprubahan court? namin Yes, yung sir, sa plenary, yung yes, pag-amend. yes. Pero hindi po ba yung kailangan aprubahan ulit habang Hindi na. nakakonvene kayo sa impeachment court? Hindi na kailangan. So kahapon is already good to go. And then, kailan po mangyayari yung panunumpa ninyo bilang presiding officer ng impeachment court? Pag open na ng impeachment. Okay, sa July 6. Pag open na ng impeachment proceedings. As For now. Kasi we have to, I think yan yung, that is based on the original schedule and I think, okay, for me, the original schedule is feasible. No? So, but again, no, I have to consult the clerk of court kung andun pa yung mga issues pa na pwedeng mangyari. And then, pa-clarify lang po, sir, yung katayuan ni Senator Cheese Escudero, kasi sabi niya, dumating siya kahapon, meron siyang press statement, sinasabi niya na wala siyang iniiwan o sinasamahang grupo o pangkat.
Part po ba siya ng majority block o ano ho ang situation? As far as I'm concerned, part siya ng majority block. No? So, Hindi siya independent or... no, hindi siya independent. At least, from what my knowledge, no, my personal knowledge is. Sir, yung panawagan niyo sir sa mga kasamahan niyo na magbalik trabaho, sir. Kasama din ba yung panawagan na kilalanin kayo at ang grupo ninyo at the new majority? Alin? Kasama din ba yung sir panawagan na kilalanin kayo at grupo niyo at the new majority? Ay, ang aking panawagan ay magtulong-tulong, no? So that we can move forward. Yun ang aking panawagan, and I would really like to unify the Senate kasi yun ang kailangan natin ngayon eh. No? And I know it's difficult for now kasi emotions are high, pero kung medyo humuhupa ng emosyon, ay kailangan namin mag-usap-usap kami. Sir, kung mag-arrange lang po yung mga senador, yung Cayetano block, and kasama na nila yung resource persons dahil they will be pushing for the hearing ng Blue Ribbon Committee, what is the most that they can do? Kasi may info po na nandyan na po yata sila, nag-aayos na. Well, they can, there's no hearing, that's for sure. No? Kasi pinospone ng, reschedule ng Blue Ribbon chairman. Ipo-push out po ba sila? Force out sila? Senador lang bang pwedeng pumasok? Resource persons? Labas? Paano? Well, in resource persons, hindi pwedeng makapasok dahil walang hearing. No? So that's part of our protocol. Sir, sir, kahit na naka-adjourn, dahil nakasinid yung adjournment, tuloy ang mga committee hearings, may authority sila. Lahat ng committees pwede mag-hearing. No? So yan ang practice natin. Pero wala nga members, sir. Paano na walang members, but the chairman can invite all senators. So, Sir Chairman lang po yung allowed na mag-initiate po ng committee hearing Yes, and not Chairman. the members themselves. Sabi po ni Senator Alan Peter Cayetano ay tuloy ang hearing kahit anong mangyari. Okay. So mo ni mahigala no, mo na akong giingon ang implication na ni nga asa may duha naman ni ron, nabutang man ni kay si Senator Alan Peter Cayetano sige po ang Senate President. But mo insist mahigala si Win Gatchalian nga siya may pro temp. Unya gahapon ila nang gipang vacant na mga kwan. Asa may sundon sa mga empleyado. Diha ang problema. Ikaduha ang Sergeant at Arms kay palihas na dunay Sergeant at Arms. Ang problema ani bisan pa og sa pagkakaroon mahigala legitimate president, Senate President si Alan Peter Cayetano, pero ang puwersa tuan ni Win Gatchalian because siya maoy gi-acknowledge sa Malacañang tua. Si John Vic Remulla to na. So pag mando ni Peter Cayetano padayon ta sa atong Senate Blue Ribbon Committee hearing, nagprepare na ta sa Senate Hall, makasud ang mga senador. Ang problema dili pasudlon ang mga resource persons. Magbrasuhay. Inigbrasuhay na, moingon ang grupo ni Cayetano sold mo, moingon ang grupo ni Win ayaw di pasudlon, magbrasuhay. Ang problema ang mga pulis John Vic to alaban ni Win Gatchalian. Mo nay problema ron mga sukitig paminaw, no? Dunay question, legal question, but in the meantime when na ay legal question sila mo'y hawd. So mo ni ang pulis daghan kay pulis sa Senado karon. So mahimo nga ilang ipadlak ang Senado, only the senators can enter. Ang mga uban na anak ngitin malis dili pasudlon. Kisa may mupugos nga pasudlon, mingos kay tanong sud, mingon si Win dili mosud. Kinsa may mas gamahanan. Og balaod lang okay, pero ni may puwersang involved god. Si BBM tua mga higala sa ni Win. So gamit ang tanang resources sa gobyerno ron, medyo madugo. So ang mga tao, take note, ang mga tao nagtanaw, mao ni atong dugang hisgutanan o total standby lang sa human lamang pipila ka mga pahinumdom. Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, sa mga legal nga hisgutanan mahigala, si Alan Peter Cayetano dunay lig-on nga kasandigan under sa Constitution, mga sukit di paminaw, under sa balaod. Si Win Gatchalian sa iyang kabahin sa mahigala medyo nabutang og lalisunon kay mo insist man sad siya mahigala nga naa sa iyang legal basis.
So sa may tabo ni adto Supreme Court. Moadto ta sa judiciary. Now, while moadto sa judiciary, kinsa may mo dumaan sa Senate in the meantime, diha ang problema. In the part of Cayetano mahigala kay mo insist siya, pero ang gahom, ang power mahigala lupig man sa power ni Win Gatchalian. Ngano, naay Sergeant at Arms si Peter Cayetano, nagbutang pong Sergeant at Arms si Win Gatchalian, but ang Sergeant at Arms si Win Gatchalian back up by John Vic Remulla na, kaya sila mo i-recognize sa Malacanang. So mahimong ilarag yun yung himuon tanan mga higala. Kaya ang Senate, o man sige kaugalingong pulis, o man kaugalingong army ng Senate, na iyang Sergeant at Arms, pero unsa bay ko Sergeant at Arms. Naduha na kabuok ni mahigala ang iyang nabutangan ni Sergeant at Arms sa Senate ron, dahil gitudlo ni Peter, dahil gitudlo ni Win. Unya ang mga personnel sa Senate. In fact, doon ay mando sa Cayetano, mutuman itong mga personnel, mumando po si Win Gatchalian, malibog ang mga personnel. Karon lang daan, na-ready naman ang session hall para sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. So ang mando ni Cayetano ini, manood na dito mahigala ang mga senators, pagpasod sa mga resource persons, kay tagsa-tagsaon man sila mga kagalaan, na may protocol ani. Mingon si Cayetano, pasudla. Mingon si Win, ayaw pasudla. Kinsa may masunod. Dili naman ni mahigala, hisgutanan nga mo ni, ang balaod mo ni mauna, magblasuhay man, inigblasuhay, alkansi sa blasuhay, si Alan Peter Cayetano, nga naman tungod kay si Win Gatchalian, back up siya sa Malacanang. Siya mga higala maoy giila sa Malacanang, nga maoy leader karon sa Senate. So si John Vic Remulla to ana daghang pulis daron sa Senate. Ato kauna nga report ni kasama nga Ken Galiniasa base po sa to na monitor dito sa DZXL Manila. Mga sukit ti paminaw. Muna ko gingon, bisan pa sa balaod mahigala naa ang balaod mo pabor ni Cayetano, pero sa actual nganli la may ka bendalo biit. Kita bitaw mo? But ang pag-implement na mahigala mo yung kag nganla mo binastusay na ni. Di man sa magtagad na. So karon medyo mauni ang mga paghitabo mahigala niya, madugo ni kung dunay mo insist. Mo ni problema mga kagalaan, no? Magkaguliyang problema ang dako, basig do na bitay magkwan, ngilad kay paminawon, no? Kini hitabo ang mahigala. Of course, we can understand Alan Peter Cayetano nga mo insist siya. Siya man mo Senate President. Tungod kay atong Constitution under Article 6, Section 16, Paragraph 1, mahigala ka na pag-elect og Senate President, mga kagalaan. Majority of all members of the Senate. Si Alan Peter Cayetano mo ina, ada mabita nang wa na i-elect og Senate President na si Win Gatchalian, kaya supak sa Constitution. Pero pag abot sa actual na nga pagdana diha karon, kinsa may nang hawd doon sa Senate building day, si Win Gatchalian na may hawd doon. Labi na naanas John Vic dito, kinsa may mo panlaga na naanad tong PNP pati naghanar ba kayron, no, dito sa Senado may gala tukaon ng report ni Inday Ken Galania base usab sa ato mga nakuha nga mga report gikan sa RMN Manila, may gala to monitoring dito human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Ato sa point. pagtagad mahigala si kasama nga Ken Galania sa monitoring nato mahigala dito sa kauluhan. So mo ni akong giingon mga kaigsunan, ang duha ka grupo pulos mo insist sila mo illegal, pulos doon ay mga katarungan, but kung imong timbang-timbangon maayo mahigala mas bugat ang side ni Alan Peter Cayetano. Pero ang problema pag actual implementation na sa ako nang giingon, si BBM tua mga higala man mo dapig ni Win Gatchalian, nya tua man dito ang puwersa. Inigbrasuhay ani ron o magkagubot dito ang mga pulis nga naa mahigala arena sa Sergeant at Arms ni Win Gatchalian. Mo unay problema ron mga higala, no? So malagmit ang Senate Blue Ribbon Committee karon, kung atong i-forecast mga kahigalaan, medyo doon lagi kakulian, no? Kay kung i-insist nimo nga kuan medyo lisod, di man kasod Senate. So magkandak sila sa gawas. Kuan gyud, dakong problema gyud in the part mahigala Senator Alan Peter Cayetano, no? Lahi og ang imong kontra mahigala gamhanan nga gigamit ang tanang gahom mga sukin tig paminaw. No, medyo dili lalim. Ato i-check sa si kasamang Ken Galania kay tuwa naman John Vic Remulla nagdaghang pulis. Tuwa karon sa Senate. So unsa man na og magrally sa Senate naa yung mga pulis og musud tong mga 18 Marines dili pasudlon. Ato nga taga diya sa kasamang Ken, kumusta to monitoring diha pinagi sa atong Manila, RMN Manila? DYHP
RMN Report. Attorney Rufil, base sad sa nakuha na nga update gikan sa atong sister station nga DZXL RMN Manila, nga dunay gyud ilahang kaugalingon sad nga reporter nga nag-cover sa Senate of the Philippines. Pagkakaroon Attorney Rufil, tulo na ka mga senador nga kaalyado no ni Senate President Alan Peter Cayetano ang nasigpatan nga tuan nagkaroon dito sa Senate Plenary Hall para sa ilang pagabuhaton kay determinado magid sila Attorney Rufil no wa magitoy kausaban as of kagahapon nga paybaw ni SP Alan Peter Cayetano labot sa resumption sa hearing sa Blue Ribbon Committee nga maoy nag-imbestiga niining mga issue sa flood control project. So kanina So ready na ang Senate Plenary Hall para na gi-arrange na ang mga lingkuranan, ang kuan arrange na para na sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kasama Ken. Sakto ka, Attorney Rufil. As of ganinang alas 8, nakita nato dito no base sad sa mga videos nga ato nga nakuha gikan sa DZXL RMN Manila nga mga bangko nga mga green Attorney Rufil gipang sud na dito sa session hall sa Senado unya katong ilahang arrangement sa mga tables nga kada bitong during sa ilang plenary session nga giusab na Attorney Rufil nga pormahon sila nga mag-atubang silang tanan no kana bang timailhan nga mao na kadto ang pag-rearrange nila sa lingkuranan o sa mga table kay para sa committee hearing sa Blue Ribbon Attorney Rufil karong taod-taod. Nasigpatan na dito si Senate President Alan Peter Cayetano, si Senator Robin Padilla, unya karong bago Attorney Rufil naa na po dito ang chairperson sa Blue Ribbon Committee nga si Senator Pia Cayetano. So masabot na to Attorney Rufil nga ang pipila ka mga senador naa naman wa pa dyan kausaban no, mudayon ba sila og sa dili, although gipaybaw na to gaganina ni acting SP, maglibog man ta nila Attorney Rufil kay acting Senate President Sherwin Gatchalian nga walay hearing karon. Ang hearing adto na mo resume sa June 8 Lunes, ubos na sa pagpango sa Blue Ribbon Committee chairperson nga si Senator Erwin Tulfo. Pastilan. Mo ni problema ron nga kasama Ken. Unya magblasuhay naman gud ni. Mo ni problema magkagubot niya ba? Mo ni ang problema ron. Normally Attorney Rufil kung wa pala inaani bitaw nga dunay mga kasika sa Senado basta kuan gani hearing no sa lain-lain nga mga komitiba mo start gina sila og 10 o'clock. Pero karon Attorney Rufil atong gitan-aw nga nalantay less than 10 minutes mag 10 o'clock panid-an nato kung makapadayon bagyod no ang Blue Ribbon Committee nga ginuba pa ni Senator Pia sa ilang hearing. Kay giklaro ra ba sa to kaganina Attorney Rufil nga base sa ilang protocol kay kana bang ang kuan lagi kung si Senator Sherwin po nang paingnon ang kuan ang schedule adto naman sa June 8. So ang mahitabo ani karon kay ingon siya di man ko hilig magpadlak-padlak sad og kanang premises no or building pasudlon na din na ang mga sakop sa committee Ang mga senators pasudlon. Ang mga senador Ang problema ang resource persons may dili. Tinood na Attorney Rufil no ready na ra ba kay ni ato gusto tan-awon to kuan pagka-arrange Attorney Rufil no ato ipakita din na sa to Facebook page no nga nag-live ta karon kay para makita nato nga ready na gyud. Mahimog makasud na din na ang mga senador kay na naman dito si ang duha ka mga Cayetano ug si Senator Robin Padilla. Ang problema ana kung makasud ba ang mga resource persons. Sa gawas nga bahin sa Senate Building Attorney Rufil Ana mga pulis naghana. Parting bagaa sa mga police personnel nga gipa Limang kana butang Attorney Rufil mura jud sila kana bitong naigiatngan nga kanang dakong rally. Kini nga inani nga hulagway or kanang scenario Attorney Rufil sagad makita ni nato kana bitong magsona kanang inibalik sa kanang regular session sa Congress unya ini kahapon mag State of the Nation address mao gina siya hulagway pero karon Attorney Rufil pag layo pa itong suna next month pa inana na ang atong makita no gawas nga bahin sa Senate Building. Unang Ana si John Vic Remuliat ona. Kasama Ken mo na ni sabay-sabay daron. Tinood, before na niabot si Secretary John Vic Remulla Attorney Rufil, unang nangabot tong daghan kay nga mga pulis nga naaw katong ilahang dagko kay nga mga truck no, nya nag-formation din sila na ilang mga commanders pod nga mao nag-arrange nila unya ready na sila no kada bitang ilang mga kagamitan nga og naay mga rally nga ilahang pagabantayan o ready na silang tanan. Mura jud karabang wano kanang naigiatngan ba nga kanang maggubot gyud maghimo nga tensionado. Pagkataw-taw Attorney Rufil, do na day gipasud sad nga mga canine dogs no sa kanang
sulod gyud sa building, labi na gyud dito sa plenary hall no sa Senado para pag kabahin sa ilang mga security measures no karong adlaw Attorney Rufil sa atong gipanglantawan nga dugang pa nga mga developments din sa Senate. Pagkataod-taod niabot dayon si DILG Secretary Junvic Remulla unya nisud siya dito Attorney Rufil sa building sa Senado una niyang gi-visit pod ang buhatan sa bag-ong Senate Sergeant at Arms kay gagahapon sa mga kasika sa Senado sila si Senator Sherwin Gatchalian nagbutang sa ilahang bag-ong Senate Sergeant at Arms Attorney Rufil si retired Police Major General Alfredo Soto Corpus. So una niyang gi-visit dito kay iyahang gi-check ang gi-implement no nga seguridad sa Senado karong adlaw. Pagkahuman, may diretso na dayon dito siya sa area diin nagpaygayon og press briefing si Senate President pro tempore as Sherwin Gatchalian og naminaw ra siya dito ato nakita Attorney Rufil no nakina dito raman po siya skilid no naminaw siya samtang ipaygayon ang briefing. So mana Attorney Rufil atong atangan karon kay dol na balang po ang tanong kung unsa ba ni madayon ba gyud maka arangkada ba gining Senate Blue Ribbon Committee hearing nga dumalaon ni Chairperson Pia Cayetano Attorney Rufil or Daghanang pulis na dayo daghana baga kay Attorney Rufil gakon manoni. or mo patigbabaw ba no ang katong gimando pod sa kampo po nila ni Senator Sherwin Gatchalian nga adto na no sa June 8 mo padayon ang hearing. Sa gawas nga bahin po Attorney Rufil no sa Senate building dunay mga blue ribbon nga gipanghigot kasagaran na to madunggan sa ona tie a yellow ribbon round the old oak tree mo mananaw pero blue nga mga ribbon sa Attorney Rufil ang ipamutang sa mga kanabitang fence nila nga mga puthaw nga bumbo lang no nga mga kural ibutang din ang mga blue ribbon wala kayon may maklaro kung kinsa namutang pero atong i-presume Attorney Rufil blue ribbon no agi nagpagsuporta no nga kana og mga paghinaot nga madayon gyud ang Blue Ribbon Committee hearing karon kay para mahibaw-an na to gusto na may dugang pa mga developments no atong investigasyon labot sa issue sa flood control projects kay kun hinumdum ta Attorney Rufil human natapos tong hearing taud-taon naman pila ka buwan naman ang nakalabay under pa to ni Senator Panfilo Lacson pa siya pa yung chairman sa mga komitiba nahunong man taod-taod gid siya nga nahunong wala na kita makadungog unsa pa bay angay pa nga ma-reveal adto until naabot tong pag-change sa bag-o nga leadership sa Senado under na ni Senate President Alan Peter Cayetano nga naka-decide sila Attorney Rufil nga ipadayon na gyud ang Blue Ribbon Committee hearing under na pod ni Chairperson Senator Pia Cayetano. So mao na Attorney Rufil no atong balikon ha do na naipipila ka mga senador pero batong pa sa ni Senator Sherwin Gatchalian okay ra makasudra man ang mga senador batang ila mga resource persons unya ang labing naglibog po ni Attorney Rufil no kay dunay mga staff tingali sa Senado karon nga ni tuman no kay pwede man sila option man pwede sila maka work from home pero sa nakita na to Attorney Rufil nga dunay mga nagprepare kaganina sa plenary hall sa Senado so naadyoy ng duty di ay nga mga Senate staff gihapon no katong nanguhas mga bangko nang-arrange sa mga lamesa okay para maandam nila ang area or venue para sa resumption sa hearing karong adlaw. Sumingon kay staff ka dito nga, sugot lang kog sugo. Sugoon kong kay Tano, sugot lang ko. Sugoon ko nga Winnie Gatchalian, okay naman po ko. Paitan ni stasyon na day. Okay. Okay, Attorney Rufil. Atong itakli, Attorney Rufil. Kay murag nagkasugod na dito ang mga kalihukan sa Senado po ni mga orasa. Okay, sige ko no. Kamay lang kay ha, tapos yung i-monitor mahigala. Okay, sige ko no. Kani names? Okay, play. Audio. Wala na gi-carry Attorney Rufil pero tanaw na to ang DZXL Attorney Rufil no wala siya i-carry gyud sa official Facebook page sa Senado before entering the discharge of their office duties. Section 2. The officers of the Senate shall be elected by a majority vote of all its members. Kana na nagikiri mahigalas kwan so sila na Attorney Rufil sa Facebook page ni Senator Alan Peter Cayetano. Okay. Senate President pro tempore is Loren Legarda. Our Senate Secretary is Jose Luis Montales. Sabi po sa Section 4C, pwedeng magkaroon ng acting if in the event of resignation, di po ako nag-resign.
In the event of removal, tinong ko sa mga kapatid natin sa media kapon, did they remove us yesterday? You need a vote of 13 to remove us. Am I dead? Death. I don't think I'm dead. Absolute incapacity of the President. Siguro naman po I'm in control of my faculties, physical and mental, emotional, spiritual. Ano po ang sabi ng Section 10? Ipalagay na po natin, yung sinabi ni Senator Pia ay mali. Ipalagay natin na yung katahimikan ng lahat ng mga dean ng mga law school ngayon, na sunod-sunod ang kanilang manifesto, pero kahapon tahimik silang lahat dahil alam nilang mali at hindi malturo sa kanilang mga estudyante. Sabihin nyo na po, sabihin nyo na tama yung kahapon. Ano sabi ng Section 10? The term of office of the President pro tempore, the Secretary and Sergeant at Arms, shall begin upon their election and shall end when their successors shall have been elected. Nahalal na po ba yung kapalit ko? Yung nag-press con po kanina, nahalal ba siya bilang Senate President? Hindi po. Siya mismo nagsabi, naghihintay pa sila ng 13. So, ladies and gentlemen, we will continue to function. Hindi po kami makapag-away, hindi po kami kapit-tuko, walang violence sa aming mga buto. Pero ipaglalaban namin Pilipino ang konstitusyon at ang katotohanan. So may I invite all senators to join us in this hearing and succeeding hearings. The credibility of the gentlemen in front of us will be tested. So dun sa nagsasabing hindi totoo ang kanilang sabi, pumunta na po kayo dito ngayon. Hihintayin namin kayo para pagkatapos nila magsalita, matesting natin, masubukan natin, ma-cross-examine natin. Then the Filipino people will know who is telling the truth. Thank you very much, Madam Chair. Let me just acknowledge the presence of Senator Dante Marcoleta, who is our subcommittee chair. I will acknowledge him. I am acknowledging him, but I'll turn over to him in a minute. Senator Amy Marcos and Senator Robin Padilla. So, everyone, I have here my letter. This is signed. I signed on officially on June 2, but I informed him a week before that that as Blue Ribbon Chairman, as the chairman of the Blue Ribbon Committee, I designated Senator Marcoleta as the chairperson of the subcommittee authorized to conduct a motu proprio inquiry in aid of legislation on the Philippine underwater privilege speech of Senator Lacson, flooded gates of corruption, flooded gates of hell, etc., etc. Nandito po lahat yan sa sulat. And I will just read to you Section 20 of the Senate Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation, which provides Section 20, subcommittees, delegation of authority. The chairman of a committee may create subcommittees as may be deemed necessary for the purpose of performing any and all acts which the committee as a whole is authorized to do and perform. Klaro po yun. Sayang lang siyang time at ang energy ng tao na yung mga kasamahan mismo natin sa Senate ay nagbibigay po ng reason for people to doubt that this subcommittee is authorized to be formed. It is. So it's very clear in our rule. Hindi na to dinidebate kung gusto lang naman ng mga tao na maliwanag. So on that note, I will move to the side so Chairman Dante can take over, and then I will also be in a taxation hearing later. I will be able to stay for a while. Thank you. Okay, so man mahigala no. Dito nga dito mga senador mga kailan, si Pia Cayetano, Alan Peter Cayetano, Amy Marcos, Robin Padilla, Rodante Marcoleta, labot ani mga sukit di paminaw. Okay. So dianani karon sa Senate plenary. Pero ang live ini mahigala sa Facebook page ni Senator Alan Peter Cayetano. So mo ni mga kagilaan ang nahitabo no. Mismo ang Senate mga kagilaan. Okay. Wala sa official nga Facebook page sa Senate mga sukit ti paminaw. Di asa. Umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po yung mga inimbita nating mga resource persons sa umagang ito. Ngunit nakikita ko lamang po yung
matatapang at magigiting na mga ex-soldiers ng ating bansa, yung iba pang mga katauhan na amin pong inimbita ay hindi po nakikita ngayon. Ang kaso po, wala yan tayong mga staff namin sa Blue Ribbon Committee at tanungin ko sana kung naipadala lahat. Natatandaan ko po kasi sa kauna-una ang listahan po namin ay pinaimbita namin ang former Speaker ng House of Representatives Martin Romualdez at yung dalawang katiwala niya sa kanyang bahay, yung mga executive assistants o personal assistants ni dating Congressman Saldico, at inimitahan ko rin ang ombudsman o yung kanyang representative. Natatandaan ko pa rin na naimbita ko rin ang secretary ng DPWHO, ang kanyang representante sa umagang ito. Wala po sila. Ngayon, ang ibig sabihin nito ay mukhang ayaw nilang igalang ang patawag ng committee ito. Meron din po sana akong babasahing isang opening statement, ngunit nakita ko masyadong mahaba po ito. Sasabihin ko na lang, hindi ko po ulitin ang sinabi ng ating chairperson ng committee sapagkat totoo lahat ang kanyang sinabi. At lalong-lalo na hindi ko na po ulin ang sinabi ng ating kagalang-galang na pinuno ng Senado, Senate President Alan Cayetano. Ang gusto ko na lamang pong bigyan ng emphasis sa sinabi po kanina ni Chairperson Pia, maging ako po ganun din ang damdamin ko. Hindi naman namin pipilitan ang sarili namin na kami manguna sa Blue Ribbon Committee. Nagkataon po nung una ako po inahirang, dala po ng kulin, ay binalikat ko po yon. At sa aking pagkakaalam, ginanap ko po yung tungkulin ayon sa aking kakayahan at sa aking kaalaman. Kaya lang po ay nagtagal sapagkat iba po yung nahirang na leader ng aming Senado at nagtalaga sila ng bagong chairman ng ating komite. Kaya pansamantala hindi na po ako naging chairman, ngunit ako'y naging miyembro pa rin. Ang problema lang, nung sila na po ang humawak ng chairmanship ng Blue Ribbon Committee, kayo pong nakakaalam at lahat po ng Pilipino na sumusubaybay sa pagdinig na ito, wala po silang ginawa para ituloy ang pagdig. Sila lamang po ang may kaalaman ng dahilan kung bakit ayaw nilang ituloy. Ayaw nilang ituloy, gusto pa nilang pagtakpan ang mga taong utak at mastermind ng pinakakarumal-dumal na pagnanakaw na salapi ng bayan sa kasaysayan ng Republika. Yung pong kasama naming 11, na ng 11 sa amin kahapon, wala mang isa sa kanila ang naglakas loob na magsabi, mga kasama, ituloy na natin ang pagdinig na ito. Naghihintay ang sambayang Pilipino. Hindi ba tayo nahihiya? Pera po nila ito. Ipaliwanag natin sinong kumuha, saan napunta, ano nang mangyayari ngayon. Meron po bang nagsalita sa kanila, isa man sa kanila, lalo na po yung madaldal sa kanila? Wala po. On record, kayo pong mga participants sa media, nakarami po sa inyo ay bayaran. Sasabihin ko na sa inyo ito. Meron po bang nagsalita sa kanila? Kayo pong members ng media, tinanong niyo po ba sila kung bakit nagpakatahimik sila? Halos 10 buong singkad hindi sila kumuha. Nung kami po ang
nakaisa para manguna uli sa Senado. Ngunguna na Senate President Alan Cayetano. Hindi pa po kami nagtatagal. Gumawa na sila kagad ng paraan para mati. Okay, makaigsunan mo ni si Senator Rodante Marcolita sa nagpadayon nila karon nga kinini ang pagpahigayon tog Senate Blue Ribbon Committee hearing. Pero mo lagi ni, no mo na nabrasuhay na dito mga kagalaan, medyo dunay kakulian na nagkontrol karon mahigala sa Senado si Win Gatchalian o ang iyang mga kaubanan tuwa dito ang support ni John Vic Remulla, no, kay between mo lagi na Sergeant at Arms ni Cayetano o Sergeant at Arms ni Win Gatchalian, mas gamhanan ang kang Win Gatchalian tungod kay naay sa support gikan sa administrasyon naas John Vic Remulla dito, DILG2 ang mga pulis dito. So medyo lisod. Unya kung dunay mag-insist karon mahigala medyo madugo, no? Ato lang iampo mga kaygalaan nga unta padayon ipatigbabaw ang kahapsay kalinaw sa atong nasod mga sukid ti paminaw. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.